So bakit ganun tayo yung ano, yung parang ura-urada, umuo ka? Kumusta ang relasyon yung magpinsan? Ano po, ma'am, hindi po ako nagdalawang isip kasi kailangan po, buhay po baga kasi ma'am nakasalalay kaya gusto kong madugtungan yung buhay. Ibig sabihin, mabuti yung relasyon nilang dalawa. Yes. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Corazon Rosales at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang pinsan na si Salvador Micalier na katatapos lamang sumailalim sa isang operasyon sa puso. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Corazon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Apo, so pasensya ka na, Nanay, ano? Habang nakikinig po kayo, Opo. medyo ano po yung emosyon dahil nanay din po kayo, Yes di ba? po, opo. Kaya yung mga bata dyan na nakikinig, huwag na naman nating bigyan ng alalahanin yung ating mga magulang. Dahil ang mga magulang, lahat ay gagawin sa mga anak. Di ba? Lahat gagawin na ikabubuti ng mga anak. Opo. Apo, kayo po, Nanay, kumusta po yung kalagayan po ninyo? Mabuti naman po. Apo. Sa kasalukuyan po, may dalawa po akong anak na nag-aaral yung panganay ko sa BU. Pol-sci student po, second year. Tsaka yung bunso ko nag-aaral sa Bicol College. Apo. So, eto pong hinihingi niyo po na tulong na hospital bill, tama? Opo. Para yes sa po. kanino po ito? Sa pinsan Sa ko po. pinsan niyo po. Opo. Bakit po kayo po yung lumapit po sa amin? Asan po yung mga magulang? Kasi po, sa ngayon po, ang kasama niya po, yung nanay niya po na senior citizen na po, nasa 85 years old na po. So, hindi na po kaya talaga mag-ano din. Tapos, mga kapatid niyo po, nasa Maynila po. So, ako po yung nilapitan niya para mag-asikaso po nitong hospital bill niya po. Apo. Kayo po yung malapit Na pinsan po. na pinsan. Opo. So, ang bahay po niyo Magkapit bahay. Opo. So, tanong ko po, ito pong pinsan niyo, kailan po sumailalim sa operasyon? Ito lang pong July 23 po, yung operation niyo po. July 23. So, magdadalawang buwan na din po Opo. nung Yes po. matapos po yung operasyon. Operation po. Opo. So, nasa magkano naman po yung hospital bills? Umaabot po ng halos kalahating milyon po din po yung hospital bill niya. Kalahating milyon. Opo. So, 445. 440, opo. So, malaki-laki din po na ano? Yes po. Opo. Ano po yung sabi ng mga magulang po nito? Ano po, hindi na po namin yung nanay kasi baka po yung stress pa po siya kasi senior na po. So, Ayun ibig namin sabihin, siya mag-alala po. Hindi alam ng nanay yung halaga. Ang alam niya lang, naoperahan na. Opo, naoperahan na. So, sige na, huwag na nating ipaalam kay nanay. Ipaalam niyo po pag settled na yung Pag problema. settled na po. So, 445,000. Yes po. Hanap na din po ba kayo ng pakunti-kunting or naiipon na pang bayad po dyan? Wala po. Bali po, si kuya po yung dumulog po sa Tabang Ora mismo. Si kuya? Si Salvador po, yung pasyente po mismo. Siya po yung lumapit sa inyo. Opo, mismo Para itong makahingi po pasyente yung yes lumapit. Yes po. Nanonood po ba siya sa amin? Opo, nanonood po siya ngayon. Opo. Sabihin mo po si Tatay Salvador na buti na lang nanonood talaga siya dahil Opo. siguro ito yung magiging way para yung problema niya Yes po. maibsan. Opo. Sabi ko nga po, wag na siyang ma-stress doon sa baka kaka-opera pa lang sa kanya. Opo. Ilang taon na po ito si Tatay Salvador? 56 po. 56. Opo. Nakapag-asawa po ba ito at merong anak? Nakapag-asawa po, tapos nagkahiwalay po sila since 2010 po. Tapos hindi po sila nagkaroon ng anak. Nag-anak. Opo. Yeah. Maliban sa iyo, ma'am, sino po yung nakakatuwang nyo sa pag-aalaga po kay Tatay Salvador? Ako lang po ang nalalapitan niya po. Ikaw lang talaga yung nag-aalaga sa kanya? Kayo po yung Bali nag-aalaga po, o ma'am, naglakad ka lang ng siya po mismo naglakad ng yung pagpunta sa doktor siya, mag-isa lang. Tapos, nalaman ko na lang na kailangan niya mag-undergo open heart operation po. Nung ito lang po na nagsabi lang po siya sa akin kasi kinukuha niya akong mag-blood donor. Tapos sabi ko, sige, kasi magka-pares naman po yung blood type namin. Tapos, So bakit ganun tayo yung parang ura-urada, umuo ka? Kumusta ang relasyon yung magpinsan? ano po, ma'am, hindi po ako nagdalawang isip kasi kailangan po, buhay po baga kasi ma'am nakasalalay, kaya gusto kong madugtungan yung buhay. Ibig Ayan. sabihin, mabuti yung relasyon nyo Relasyon nilang dalawa. Yes po. Ayan, Yes ma'am, po. nung naikwento niya nito ni Tatay Salvador sa'yo na siya mismo yung naglalakad sa Opo. magiging operasyon niya, ano yung nararamdaman mo?
Naano po ako, naawa po ako sa kanya kasi siya na po yung may karamdaman, siya pa yung nag-asikaso ng niya sa doktor, kahit yung check-up niya araw-araw. Tapos sabi ko, gusto ko man sanang samahan, kaso meron din pa akong pamilya, may mga anak din po na asikaso, kaya hindi ko po siya talaga masamahan. So ito talaga po sabi ko, para maayos na yung hospital bill niya, hindi na siya magproblema po doon. Ito na lang po yung tutulong po sa kanya. Bilib ako kay Bilib Tatay Salvador kasi siniguro na. oo, kahit wala pa siyang nahawakan na pera, basta pinaopera niya na yung puso niya, ang problema pagkatapos na lang, di ba? Pero dahil diyan na andito ka po ate. Malakas po talaga ang loob ni Kuya. Malakas yung loob. Ibig sabihin, gusto pa niyang umaba yung buhay, gusto pa niyang makasama kayo, di ba? Lumalaban pa rin po Lumalaban talaga. pa rin. Apo. So, dahil dyan sa kahilingan mo po ate, inilapit mo dito sa amin yung hospital bill na 445,000 pesos. po. So eto, kasama po pa rin natin ngayon sa kabilang linya ng telepono, si Ma'am LB Cedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Good afternoon, Miss Remy and kay Tatay. Apo, sabi mo Miss LB, bilib ka sa fighting spirit nitong si Salvador. Yes po, kasi upon operation po niya, nadaanan ko sila dito sa ospital. Nakita ko po yung kalagayan ni Tatay. Yung may sugat pa sa dibdib, pero talagang siya po yung naglalakad ng kanyang mga papel. Uy, talagang kayo mismo ay witness ng lakas ng loob meron itong si Tatay Salvador. Yes po, nakita ko talaga siya, yung sugat niya, nakita ko yung hirap ng pinagdaanan niya after operation. Talagang na-witness ko po yun. Ayun. So, kumusta naman Ma'am LB? Kasi inilalapit nitong pinsan sa Ako Bicol yung 445,000 na hospital bill ni Salvador. Yes po, nailapit ko din po yan kay Consaldi, and si Consaldi po, automatic, ang sabi niya, gawin ng lahat para ma-zero balance yung bill ni Tatay. Okay, so sa madaling sabi, wala nang dapat alalahanin itong pinsan niya at si Yes Salvador. po, wala po siya babayaran. As per Consaldi po, gawin lahat ang magagawa para malibre po ang hospital bill ni Tatay. Ayun. Paano yan ay? Ate? Maraming salamat po Ma'am LV, and unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa Ako Bicol at kay Kong Saldico, and then kay Speaker Romualdez po. Sa tabang ora mismo din po, maraming salamat po sa pagtugon ng pangangailangan ni Kuya sa hospital bill. Apo. Naniniwala ka Maraming po, salamat ate, po. na ang Ako Bicol ay talagang katulong na kakampi pa. Opo. At ang programang ito ay tulong ora mismo. Yes po. Siguro, Ma'am LB, ano na lang po yung proseso upang matanggap po ni Salvador? After po ng program, ibalik sa akin yung bantay ni Tatay. Ibibigay ko po outright yung guarantee letter ora mismo. Ayun! Maraming salamat po, Ma'am. Okay, hindi na after program. Ngayon pa lang ay papapuntay na namin ito dyan para mabigay na yung tulong mula sa Ako Bicol at ma-zero bill na itong si Salvador. Maraming Yes salamat po. Yan. So, kumusta yung pakiramdam mo ngayon, ate? Ay, masaya po. Kasi po, hindi na problema si Kuya. Hindi na siya ma-stress Ano po. yung tawag mo sa kanya? Kuya. Kuya. Kuya Bing po. Kuya? Kuya Bing. Bing. O sige, may mensahe ka kay Kuya Bing. Baka nanonood si Kuya Bing. Kuya Bing, magpalakas ka na. Kasi laban lang. Maraming salamat po. Naputol na si Miss LB. Maraming salamat po, Miss LB. Ikaw talaga yung daan para makatulong tayo dito at ang tulong ng Ako Bicol Party List ay makarating sa kanila. Maraming salamat po, ate. Maraming salamat Ayan, po. partner, sagarin ko na ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Kabaro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas mula sa aming program. Yan, ang Thank gaganda you ng po. mga may Thank you bit-bit po. ng mga tulong. Thank you Ayan, po. maraming salamat po, ate. At wag po kayong mag-alala dahil aalalayan po namin kayo hanggang makuha po ninyo itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat Takbo po, ka na ma'am. doon, Maraming ate, sa salamat po, ospital. sir.